Programang ingka pakangigan kadakilang tutuma pakasalitaan tibiyag kinaya. Akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinaya. Ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa kat maibasa sa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahin nga ti surat ti pakasalitaan, idi kalman laeng ni pagkayam tayong aldong. Kuna na to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tawagwagwagan nak ni nanan. Ay, paunay gringkan. Paunay ka matanal dong. Ano? Parang niyos pala turun ko ha. Turun ko pala kasi makaturun ka pala nga day. Pangal daw manan. Na? Ay, apo ka na, Aldong, kaya barok, inton ka ano ngagbalbaliw ka. Mangan maturog lat amom. Ay, sus, apo, amamang pa nga nakatanggayag di init. Anda ka ito mga agor-orok. Anda ka kumakita ang trabaho nga mata ka mata. Alang, bumangan! Nanang kusay dakpay. Paunay na, di mo labot tumulungan. Amamang pa nga dali kakabsat mo ng eskwela. Kasi ka nga inauna, kasi ka kumat katulungag, kabuta na tayo, ti amayo, balo akon, ulila kayo ti ama, kasi ka kumat katulungag kat, kasi ka nga tinaura. Nga po, siya pa nga nakanagri ka nakakaasi nga mangmanglo, nga mangisaksakan ti panagbiag tayo, kasi ka nakadakdakil ti magina. Ay, po, susapo ya. Nalbahan nyo lang. Bumanga na karodan. Masyanak ba't kadi kininanang manong? Tatalaga nga. Gusto timang bibiyag ka na kami. Nga talong ang kakapsat. Siyakti na una. Naggraduara akong manong nemi iti high school. Ngam sa anak ba't nagbasa iti college at nga nga rod. Naulila kang matyama. Napiya ko manong si bibiyag dadi tatang manong nemi kating kalikagom na kumamit iti nagbasa kiti college. Napadasak mater manon lay iti simbre ti construction ngem nagrigat ilerjek ko ti semento mano ag karpentero ako mangem jak pay ammo ipanok ti lansa makillo muno sanget awan knowledge ko karita napadasak mater manon lay mi tinapan nagpasada iti tricycle ngem malas gabot na disgrasya akid din. Damok lang ti magpasada tricycle. Disgrasya sigod. Dako. Bagata da lisensya kidin man. Manibod mo din. Aw mo ti mayatan nga mangpasublat uno mangpasada ti tricycle da. Napanak manong naimi ti banyo. Nagdramus, nagtoothbrush, aw mo toothpaste. Kakaasi ng pispis-it ti toothpaste manong adalang toothpaste sa rumar. Alpasan na, nagpunasak, nagpanak ko ti kusina, loktak ti kardero. Managan na. Awan makan. Awanin. Kakaiso lang nga danabati. Di pamigat-migat tayo karigiti kapsat mo. Yung andangort ka ng ti aso. Ano? Adada nga pinanunod yung di aso. Siya karon. Napiyabay di aso. Tanda pakiranudan. Ano ang pakiranudan nyo taso? Nada gumatang, nada kwarta. Uno sa anggat pakiranudan ka po tano, adda o masadig nga dadagas ni panggap na dito pala ag taol, ag tagong. Isi ka nga rod. Sadakad na nga nakakami. Pulsa po yan. Kasi ano rin itang mga panganay, problema mo detan. Naman tanan. Naman tanan ako ba? Inranta ka talagang nga awan tinted da kakanam. Lamutem. Tapno amom nga tagnakem. Anak na pala nga, pinto kumakpaka din. Sapo.
Di ka lang makonsensya na dong. Kinaman talangam. Nabisked ka. Dadayawan dat kinamatsyom. Nagwapo ka. Hangim di mo, amo sa rin tipig sambaro. Yan ang arti mambaling ko, kadidakman pa nagturpos ti kolehiyo. Ay, apay! Di ka dilang nagturpos ti kolehiyo at muna nagtrabaho. Maanusan ti construction na na. Yan ang orta na nusam. Ang narigrigat deta. Ha? Agsusuro ka. Mani pa nabagata, nagpaamyan, nagpalaw, nagpadaya ka. Agsed-sed ka ti kalsada. Inadama, danon mo nga agiinom itachangi ditakan. Ya po. Di ka lamasyal kanya, kunak malin. Nagsangit ak malin. Nanang buwisit. Nanang buwisit! Sikat buwisit! Manong nemi rimwarak. Papanak na rod ko. Daktakarroba. Nadadak ti balay da anti. Anti! Ay! Di ka gagayam. Aldaw kamay. Aulat kaliban nyo. Kalaban, nawa na, naugasan dya kardero, men. Madamdama agad, piso kami ito man, napaya. Di nagtinandaan, dananang. Sapo. Awamat baro kawan. Gaya di ka, danunan di ka di barakada, barbar, gusot, aday pakandakan ka. Minanang mo talagang, mga harot kwartak, ore ko mamalang man, data, mabaling ko, pagpagpagpag, awamat. Nagpapaamyan anak manong nami barbarin ko nak no. Adagasat no ada. Mayroon namat nga madamat ag merienda ta barbarin pamiri agayam da. Idi mabatugak manong nami te balay damanang rusa. Napasarde nga. Aday suna nagtamtandag di tawa. Madam damari rimwar manong. Aldong. Ay, manang. Adon sa ibagam. Awan, lumabas ako malaeng. No lumabas ka kumaakit. Nagtuloy-tuloy ka kumanganag na. Ngayon nagsaradang gamat ito batog di balay mi. Iso nga rin muwarak tamang ko na ibagam. Mabisi na kita'y manang. Itatara kita kamatang namsugag mo din. Naangaw kamad kaya mo talaga. Aman, mabisinak ka talaga ta. Dinak, tinadaan ni nanang tinapoy. Ririing ko lang eh. Kada dramos ko lang katututbras ko. Di ka nakakawin nagdigos. Ampay. Mamarang ka rin nagsapong na sunod mabaling panganan. Mabisina ka talaga. Itaya, ngimitan nakit. Napsug ako. Pinapsug ka. Makabsog ang mangmat-mat, di kinalapsat mo manang. Ana, di ka may agasawa? Manen ko naman. Di ka may agasawa manen? Manong nga tawanan nga nabalo ka manang? Duwang nga tawanan. Ngayon, lang ka pa namigad. Hampay nga rod. Okay, gura ka. Mabid lang nga talok taktagay. Sobre ka. Ha? Uwan. No, awan tidan na ng muking ka. Adalat takang karayon nga tadami. Okay. Mga mano. Ha? Sumarkan. Kung naman na mabising ka. Nabsur ka nga ro din eh. Iti mga kaya iti mga nain. Kababayin mo. Inangangaw ko lang na di kasi. Ano ka na? On samat kaduam. Isong nga ro nga ayabang ka. Tawang kaduak. Madamdama. Agaw ito na kita anak ko. Nga kapot eskwela. Oh my God. Hala tamanak. Mabsog ako, numatmatmatan ka. Dinapigmitas numangang ka. Yung timatmatmatan nak. Oh my God din. Ala. No may kang kini. Baka no, pagpiyastaan na talaga iti Marites. Manong nemi. No itay kinagkiraos ti tiyan ko. Ngimita, manong nemi. Nakitkitak ken sarsarunwek ni manang rusa. Saan matin nga gigidan ti panagtanggan ti bagbagik manong. Pauna yan na ya. Manulat tawon na. Manutaw mo manang kunak kumangin maanin.
Awang pa 40 na ito. Manang ko naklatan na ta, siyempre, manong tawag ko, 24. Alangan ba't nga nana ko nakangkuhan na ni, na naglapsat. Naka-short, apaw, na tisabang ti pa nagpatpatong nan kada. Nagbak ng ti pa nagbarbarukong no, doon nga tawanan nga nabalo. Saan nga nga mabisin? Unang padpatak nga mabisin. Dito ko na iti manong, dinaim na may mayat lang numangang ka. Nang tikit kitain naklain ko na ano. Kas nalaim baga, ti may mayat no kanam. Ngin tikit kitaam. Oh! Ay, maya, nagbuenas ka ng Aldong. Nagtaros kami ti kusina, manong nemi, napintas ti balayda. Kompleto talikaman da manong. Wen, adangan mabalin, dediya Edgar ang asawa na manong. Nadisgrasya di asawa na, nadisgrasya iti kutse. Naidungpar, kabuti bartek na. Kat malaksid man ang naming daw awatan ng pensyon. Dadya pa ya. Sumangpet pa di binulan sa nga. Ito di kitay mangupupa iti paupaan da. Di kat binulan nga dalata mauawat na malaksid iti pensyon na. Ya, ubing pension. Neda, mabilang iti dasarang ka. Huh? Pila tahom? Nakagasgasat ti agbaling nga may kaduang asawa manang. Hana? Nakagasgasat agbaling nga may kaduang asawang kuna. Awan nagararem? Awan mat mauray ko. Diyan ka mo na hapay. Di ka man kami rumrumuar. Rumrumuar ba't no ka? Rumumuar kami kadagita anak ko nung basta nga bakasyon. Ang ka magmul. At siksik ako maa. Api ko maa. Sino ko mga roti kaduak. Api ko marumuarak no sisiyak, jak pag mga uyong. Wala siya, no, da mangawis ka niya. Siyak ko mati mangawis ka nga angem. Awang pengegatang ko matiti. Kendi nga mulmulmulak ko ma. Sabi nga, hindi kagtrabaho. Madi kanya ti construction man. Allergic ko ti semento. Allergic ko na tay angot ti semento kada, nga dyan. Basta. Kahit nuwag ba na ako ka. Naminduak matang nagpasada, naminduak ka na disgrasya. Malas ka nga rin no kasta. Ano ordinam na mamimita nga mabaling mo pamata o din ti kwarta? Awan. Gusto mas masyanak kininahan ng ano te. Kang kanahin ng kang konsumisyon. Gabata. Tala, mga kardan. Nakababayin. Alam, mga angkan. Alat sa kanto mga nagdigos. Ana? Alangan met. Nga normal pasto nga tumangang kat di ka agdigos kang malmalam. Di agawin ak tumarot ng nagdigos. Dito ito pagdigos sa mo. Ada irawalang ka di kalabang at walya. Inakarot mga alat antirumir ko adya balay. Ada hampay nga noosar dito nga para kumakari di asawa ko. Maramit siguro, kabagay kayo eh. Ano yan? Alam, mga kan. Tabal-baliw ang tuwanin tumangan naman naman, diba? Alam, manang, naangaw ang kamit. Kad ka po tamabisina, kad naimas ti sa daan manong name. Binalistuwa akong tinangan na, tsaka mo na panan na, pagamumtad na. Agparasapas nga danom iti banyo. Agdigdigos. Ampay nakadigos gamit. Ang mabanglulat ta. Siyak tumat sumublat ng digos. Nagswerte kan Aldong. Kasano nga natraman. Tisubsubrat na tayo nga tao. Naglapsat mo ano. Takasta kinalapsat na. Ora mampay kanag amin nga partes ti bagina. Kanapod noon naman ang name na daanak man iti duwa nga nobya. Iti teenager ak pailaeng tawon sa 18. Iti madanak iti nobya manong. Nabisitok lang nga naagkan nga napaprusan ng sangko na tagikuan. Iti agtawan na iti 21 manong name na kanubya ak.
Isut ng tad kanyak itipadas, isut ng susuro kanyak. Ta idi, tag love making kami ti second love kumanon nemi insuro na niya trombe nga ramideg. Ta well experience isuna. Wan manong, kabutasan ko akayat, kat insinak, dadi may kadwa ta sa anak na seryoso kang kuana. Tsak kaya text kang kuana kunak, ta para kanyak, kat kasla sawsawan ng bayan. So nga ni Jack Matan, naging babae, manong nemi, amangan no, makasikugak, tisang kumat, ng patpatid ko na. Ita, madadtoy ti may isa nga bahalo, manong nemi, nga daan ti duwa nga anak, nga basbasa at elementarya. Hindi nga ta, dito nga ta't swertek. At daga ay magpauraga, di Jack kat umaragan. Nakapanganak ko manong nemi, idiyawat kaniyak, niya manang rusa tituwalya, kenti sampay, nga nausar nga brief, agraman toothpaste manong, toothpaste, toothbrush ko na, awat naman, takal makadigos ka, dat akin daya nga kwarto, ururay ka sa diyay. Manang amamat no, di mo kayaan? Amokmat ka nga nag-experience mo. Amangan no, ar-aryaan na tayo di asawam. Alaan, kag di ko san. Urayan ka. Imposible nga madi ka. Pinakang ka. Sa kawanan doble ng pakanin. Sige, urayan na karon manang. Iti uneg ti banyo manong nemi saan na pulos nga umlay ti loko. Nagtuturo ka, may armas, nagtuturo ka. Kasla gumanatan manong. Kasla kayat na pahin nga usarik ti imak. Talagang gumargarot. Kurkag, tutur ka. Numuna ta iti sabunak manong nemi dito turturusok ket kasla. Pau, gurka, awan to pagipan mo no, parwarang ka ito, madamdaman to. Anong nemi suot konti brief ended na, kabarbaro nga talaga si ka na pintas. Nanginat klase na rito eh. Sa ko yung balabal tin tuwalya, manong nemi, rimwara ko niti banyo. Itimbaga nga kwarto manong nemi sa jay, tinapanak, inlukat ko. Saan nga nakalak? Oma, hindi makita kiso na manong nemi nakaidan iti kama. Naka-abong tibagina. Aging gana iti tingid na. Oma, nung dildilpatan nan, di bibig na. Apo, talaga nga makaaram na ito nga balon ako naktinakam ko. Sumrekan. Irekap mo. Ilak ko ka di. Uri sa anin. Yung napimbinasig sigurado ang ilak mo. Baka sumangpetan na kita anak ko kita karagad ka na kita mangsapok ka niya kita luktan na nukat silid ko. Inlak ko met man. Hindi umas asadegak manong nemi kasta una yun ti panagtuduo. Agdistusool manong nemi na tutualya. Sutkit kitaan na. Inikat kun ti tuwalya manong nemi oril na pa. Ay! Abay! Nagdakal! Hala! Aldong! Manong nemi bimangon. Tsaka mo no apay bimangon. Kati di babangon na naikatin ti ulas iti bagina kat awang gaya man pulos arwaten na manong. Bimaba iti kama kat nagparintong matan iti sangwana kat insakmul nan. Manang rusa. Ala. Oh. Likas taon na may tilaing nan manong na imiyamang mangan. Kunak manon siya ti pakalim siya kamat ti mangmanganin. Jack, matapalanin ti rik na kaldo. Opo. Nabayagan nga Jack, inaramid ti kastol. Ngimapne ka, daktak ka nga amang dati armas mo, armas ti asawa ko.
agor ka man, baka pumusitsit. Numuna kat karugunog sumak. Tiradem. Paunay dito nga babae talaga. Makapamaulyong. Apo. Inakal ko na talaga nga jak magawidan ng tibagik manong. Baka kita mapusot sita katilmudan na pa. Hindi makakal ko, pinatakder ko manong name sa akin na malanda kiti lips. No, opo, lumaban man. Talagang, lumaban. Supain manong name iti mo na nga, nangagak iti barokong ko, tiki na madjok. Manang Rosa. Rosa ko nang natan. Ikate mo dimanang na. Rosa. Rosa, naglaing ka. Sinakroy ko manong namiso kay impayda iti kama. Asim magpatak matin detan. Siyak matin tinang romansa keng kuha naman o nami ka dagiti bibig na kamayatan nga permi nga paglanang dagiti bibig mi nagdakiwas matin dagiti nakulap ken ramay ko manong nami iti barukong na iti baba. Nakabasbasan. Nakadardaruyan manong. Insarag ko manong nami iti may saramay ko. Apo, nalukay. Pinrapit ko di may sagang gana iti talong ko. Aldong. Ramay pa ilang tikitino sa rukumano. Gusto ko na hindi pa nagluglug ko na pula na pa yung nagitiraw. Aldong. Pumapala ko na Aldong. Kaya mo takadaruin na manon nemi impababak na gini bibig ko manon nemi kat na gini duaman sanas na te permin kinagat-kagat nga rinekaro rinuhbap kinaramkam ko na mismo Aldong kastoy gayam ti mail-iliwan nga balo na kunak tinagom ko yung baglaki din ta adayo ti karuba da tanwa sa dagla ko makit na mangigdan na ti parming panagasasog Aldong sa ako pa yung pababa manong nemi kat da jay hasta una yung ti panagigup ko manong nemi permi nagmayat adadamanin manong nemi ti asog na akit pungot-pungutin na pa yung sana pala imudumod ti ulok talagang kayat na paglub na akin kayat no niramraman pa yung ti agong ko kasumsumrek adadan manong nemi ti asog na idisarek kon ti panakkalin extra large manong nemi nga armas ko tayo munang inamulan na kat simrek matan iti kuweba manong nemi permi insagad ko na mo Aldong sa ako inyukuyok manong nemi ko ng permi nga pinagdakiwas ko sinirek ko amin manong nemi amin nga sulit ti kuweba ko lang gusto ko na manong nemi ti panangkay kayat na kanyak numanin ibaga na mapanak manin Aldo kaya di mapanmat yung tirik na ite pa lang at tipalak manong nemi imbuang kun nga pero may impang ko amin imburnok ko amin manong permit panang kayat-kit na kanya kasmat panang kayat-kit ko ken ko na talaga lapanin Rosa. Aldong. Napamindo ami pa'y manong nemi sakbay nga dimteng digiti anak na.
Pinagbati na klaing manong nemi ti uneg ti kwarto sang karumormor. Dito mo pa ilaing. Tayo nung agsubli di kita anak ko di eskwela. Sublianan ka dito eh. Taalan tumanin sa tanto mangal daw. Sige, manang Ros. Manang ko nang kadimanin. Sige, Rosa. Kastaman ti ko nakengkal daw. Nga maguri ka. Abay. Kahit nakadingasawin nga, agasawatan to. Tadirek ka di kahit nga sawain. Sangat samatan nga kanak. Ito di mistik ko amin eh. Tanagpalay getak kalpasan nga daduhang anak mi kadidi asawak. At dapat ang duwang anak ko. Tisap-sapulag ka dahil kumawat mapututak ha. Aldong di mo kunain nga dan napasama karata di mo kayatin. Ibaga ka dengan tsak kayatin. Ti kunak, ti kumamad lamang pututak. Hindi pa lubusan nga ito nga ang putot sa bali. Basta agasawat ha. Talaga? No kahit mo dadaputot na, di palubusan ka ito nga mag-chicks na pututam. Ngim kayat ko, nagbaling ka may kaduang asawa. Damnoan niyaman nga oras nga kasapulan na kadataka. Awan trabaho. Nga balik. Doon tipin pension nga, damat mauawat ko. Sa damat papaupaak nga, binulan ka mang tinta. Alan. Ako ka, bati ka. Baliwan to itong pagsalita namin. Sa bagay manong name anya kumano sangkon nga mapututan. Okay mit man. Dato nga kinasadot ko, nakatsamba ako, o sana nagtrabaho. Agtrabaho ka, trabaho ti kama. Papagid din nga saan, no nagimas mo't isuna. Nagimas sa kanan ko ng permi. Kinamgad lang no tumting ti swerte niya. Yung mako na nga tanga swerte Hindi madlaw kung manong nemi nakapanawan di kita anak na uwan tadaman lati bang sunsunto kadakwada. Rimuara ko nun. Uy, api ka rimuara ka. Kaya umat na kita anak mo. Bisita ko. Uy, ka nga ro din talaga ang mangantang peso. Sa dando nga nagkinaanin. Kamintan tumanang di ko sana. Anat masida. Adda, in-order ko. Amo ka magusto mo. Pumanong nemi. Nag-imas, crispy pata ko na. Nag-imas pete sa usawa ko. Saan da pa lang kaldo mo. Nalisto lang ta gurder. Mag-gurder at crispy pata. Saan da pa lang bulalo. Nangalam di kito eh. Ijay, pagkalalag dita. Along the highway. Pagkabululuan. Yan da kakasta. Yan da Mr. PJ. Mr. PJ Itari. Yan da Antifeli. Yan da Grace. Basta. Kunak lang no bululalong do special da. O pay da crispy pata da. Nag-imas talaga na kanin. Kas kinaimas mo, Rosa. Talaga. Kinalaing kamet. Sa magustwak. Takal. Mapnek ako na eh. Ano nga tanong? Padasan dan totoo nagtiman nyo. Tumalpas tamangan. Nagdigustang sigudan. Palpata pa ya. Handa pa lang tikama. Sa tan tumama nagdigos. Manong name nakaturog kalpasan ti sa bali manen ng kampa nagkanaig. Idagriingak manong name blum-lum na ikan tihinit. Takita anak mo. Napanda nagay ayam. Takon, kawit akon. Ha? Baka mandandalagan nanak ko eh. Nagbalabalim ng awanak.
Agsubligan ta oras ng rabi. Ora dali kita anak mo. Uy, umay kan to ilikotan. Tawagan ka kumaangim ni. Ay, wala ya. Ang cellphone mo? Mangalak ko ba? Tikatang ko cellphone ko. Ada cellphone ko di am nailako. Taong kwarta. Gora ka. Ada cellphone ko nga nagalusak. Naman na pinas pa lang. Wait lang, tignan ko kin ka. Ha? Tada tabang tawagan kanya, kada tabang tawagan kin ka. Wait? Sige. Magsubligan to, tawagan na to. Magkaro ka. Awan ni pabalo mo. Adda. Bulsa kita dati ni. Wow. Thank you, Rosa. Basta agsublikan to ako. Agsubli to. Abag isumat manong naming nga da naglugahan na ka nagpaili. Napanak palat ili manong nami. Tapno may ayo ni nanang ko na kaniti kang upset ko. Napanak gimatang manong nami tilatsun manong. Nagdata pwede kiti ginatang ko manong nami. Nagkrosarya akpa eh. Marag sakan laki din na nanang ito sumang petak manong. Jadi sumang petak manong nami agburmuryot ni nanang. Elak na po sa po na yun ya. Ananusan nyo datang arte awan po paluto nga si daan. Datalatat si daan yun. Nang, ano? Ano na kita? Ni, letson manok dito mano nga. Mutuyin ta si Demi, mugmungan mi. Mainalada nga dagos manong nemi ori dala saggay sa kunam. Sa dain na indasaren na ta. Oras taon pa nang mudmo. Nangalam di kwarta mong gatak mo ka na kita? Ninanang mo, tapi problema yun pa lang nung nangalak ko mo. Tikas ka, nakasano nga ron din tinaktakaw mo. Kasano ko mga, doon pagtakawa ko mga ron. Nangalam nga ron, ano nga problema nung nangalak? Nay, awatin yung dagito eh. Amo ka masapol dagito ni. Shoot awan, dito kusina. Nakit mo na. Akit, mabayag ka ramatin talaga anak ko. Amo, nabayagan nga tsaka nagkape. Nanda ko, wait na. Nakita po. Ay, kimatang ka may gamit lungganisa. Sala nga lungganisa na lang. Nanda may bagnet. Ay, lahat ko naman bagnet to sa kanek. Majakay na manok. Allergic ko. Mangtsapak mga rin. Sa ako'y sa-usaw itibog ko ang takamatis na. Nasda ako pa ni nanang manong nami idi-adda iruwar ko iti bulsak ng cellphone. At pa yung cellphone mo. Ay, aldaw. Ay, baka malatipod no anak ko Nangalam ti kwartam. Ninanangan nyo sa lusudan pa ay idi-agring ti cellphone ko manong. Hello, Rosa. Ana? Hangka pa umay? Kwa, madamdama. Orit nasapang pala. Umay ka wen. No, makaturog to na kita anak mo. Di umayag to. Orit sa pagkita nga paturugan. Kahit kumanin eh. Kasi kala di mauma. Naka mauma. Naglaing ka. Kahit ko, kahit datang patpat na. Kahit ko, magtanatan. Kasi nung kita anak mo. Ano at maramidan da? Pinorde mo kayat nga makita da? Narigat mo bigla da. Kasaritak to paidang mo muna. Nangaroon ni Junior nga inauna. Ni Junior nagbariton. At first year high school ton. Baka nanta problema ang kadakwado ng pagalikat. Awan ti maaramin da. Handa maitidraksak ko. Sige, urayan ka basta madamdamalayan. Ang dagdangagmat ni nanang manon naming ang sana ka nang nagtibuses nga adda iti bangir nga linya. Sino rin dyan? At nang nagkwita nga Rosa tinagan na. Ni Rosa. Sino nga Rosa? Malagip yun. Pwede may katlong akin amyanan nga balay kada ito nga kalsada ng pala amyanan. Ni Rosa nga balo. Hunang. Apay. Isot ng tantigrasya.
Yung tinggatang mo ka na gitoy. Munang, habinik ka na ka. At pinaramid na. Pinaramid nga niya. At pinatrabaho na kanyak nang. Kaya ito tintandan na. Kasi kumatian niya. Nanang mat, salusudan na palang mat. At pinatrabaho na kanyak. At nadadail nga tubo dyan ka danumda dyan balay da kas dyan. Uno sa barado de gripo da barado dyan siyar da kas dyan. Nangasiyar mat. Doa gripo. Oy. Ken may isang kanal. Ano nga kanal? Gripo ka da kanal nga bagbagam. Dua nga gripo iti barokong ken kanal iti nagbaitan dagiti lupuna. Agnan tako lang. Ore ka lang na atyo ka ng mangmang. Ti bagnet sa naimas ka rin ito bagnet. Nagapan na nagatanga maya. Yan da luwi kini Camille Buen. Ay, ore di longganisa. Unang, apo kasi naimas sa apo ang magura. Ang sublita kini Rosa. Ano talaga tinaramid mo ha? Nang diyo ka di kayat, ang isot maasawa, awan problema no kan. Kayat na ka? Ninanang met, no nakaimimas. Sa nagdakiltintin na kanya. Isot nga, nakagata nga kirita doon naging kronesariyak. Kaya lalson manok, kaya bagnet, kaya longganisa. Damat gayam serbina aya. Ore sa mong usarin na kitakyag mo. No usarin na taturturo sa mula ko. Ala, sige, mayat. O problema nga ron. Ore tabalo. Timandi ko maano at asawa na. Okay lang. Go ahead, Aldo nga nakaw. Basta giawid ka karagit di ema sa makaan. Kan mapnoy tumalay tayo ng groceria. Manong nemi na iturturog kumeten tanapa naggimatang manong nemi iti ininom ko. Naguduha ko long net manong nemi nga samig. Samig, empalite ko na kumang. Naguduha, na iturturog kumeten manong. Kaya makariingak, ay, parbaon maten. Iti kitak ti cellphone ko manong nemi. Asaos, nagadunga miss call. Miss call ni Rosa. Sa ato text naman, no? Niya, pagsawsawan lang, ba't ka nagtimis? Tidamo ko na umay kan urayin ka, umay kan alam ulit-ulitan, umay kan hindi si Marsar, no? Umay ka wano saan? Alam. Capital letter mo namin, manong nemi. Bastos ka. Kalpasin ngintid ko kayong kati amin ko, inik kang kapit kwartam. Di ka matunumay. Ini kang kapit cellphone mo. Na? Agong ungat mata. Nakat pagsawsaw anak mata nga si Masaro nga message na. Saan ko nangin tuloy amin manong naming nga message na. Nagloko mata. Sa bali mata di bagbagana. Imbas nga mga ayaw kumalata. Mapanak mata pagsawsawa na. Awang babain mo. Kamrod kung kuna na mata. Gumanang gundaway sa lawasaw. Di ka kumapala makimat. Kung ko, alam mo, Diyos ko, nakauy-uyong madgayam na ito nga balon so napugs sasapo ay. Gamot ha, masurunak ka na kitang magbaga na manong nemi. Tinawagan ko na. Si Mungbat, hello, apay kita halang timawag. Apay di ka imay. Kitni, aldawan na karagan dito anak ko. Abay, matkastatid message mo. Una nga, nagtunag na, kalpasan na. Alam mo, kayat mo kanya, kang kapay ko warta, kalpasan na. Amo na kayo tumay. At na pa cellphone mo, ngintad ko. Di nagpagpasaw-sawa na kasta. Namamaling ko karat kat. Naginumak, nangururak ti oras. Nalabas mo nga gudwa na inom ko nga sa midnight. Naiturog ko. Gusto ka sana ka nakaumay. Sakit, nakaduto, biskul mo sana nakaduto,
Sakit nga balikas mo. Sus. Kasi nung tulang araw dano, agasawa ta kas pagarikan ko ma. Ada kumaladyak maaramid, adala nalipatak kas pagarikan, pagsawsawanak. Umad kami, natamong kami kukmoy ko. Madyak kayo, tikas na ko galim. Awang pa nagkinaawatan di kiti puso ta. Agsinatan. Aldong, please. Naku, naklagti kasi di kapatid. Napo, makapangtutak. Kasi naku, mga minti saan ka makapangtut. Impanamnamam, ururayin ka. Makaarimak, mailiwak. Kalbasan na saan kang umay. Ano tanamnamam ko mga rod nga ramidek. Sino saan ka makapangtut? Alawan? Namdiyak kahit kastang magalit. Pagsawsawan na din. Slawan sa sarbinan. Apay, gabo ka dita. Init ka nakti kwarta. Ba, tando, adat to trabaho. Isublig to keng gadya kwarta, yun mo. Laga pag ano, tigas na nga babae. Sorry na. Sorry, Aldong. Saan ko doon ulitin? Saan nakanap-napang ko nam? Tawag at tawag, manong nemi. Your ure ko lang nga, ag-text manin ka na kita kakamadi. Baka no, ad-ad na nga saan ko nga ikaskaso ko na. Ngam ka po na siya at matindi bagbaga na manong. Nadapakit imbaga na. Ibaon ko na kita anak ko. Ita ayan, da manang ko. Tayo suda pala mga iwan. Kayat mo, intad di syudad. Intag shopping. Aguni ka na no kayat mo, tapno amok tararamide. Sige, dagasan na nga dito balay. Kinunak in text back. Timawag. Agpeso dyan, namasak ng text mo? Natangan timatikan ka ta, baglaro, di ka mambat pati. Bamon, hadya kayatin. Oh, ano, sweetheart. Ipay-peso mo. Pamanang tangarod, nag-shopping. Ikatangang kakaragin ka sa pulam. Kalpasan na. Intan to ag-lunch. And then, intan to iti hotel. Sige, tangarod din. Pinugusto akpay na minsan manong nemi. Alright ha. Talagang in shoppingan nak manong. Ado wala talaga at kwarta. Ado ornong ko tabang ko. Taumat sa bali nga paggastusak. Nagitilanak ko. Nagbasbasa damat palang elementarya. Mat palang nga nagastos. Sane. Binulang nga sumangpit. Kita papaupaak. Wala. Ano ba kayat mo? Stunan. Mga ni bagambot nga gunggunda wayag na ito nga panagkasapulam kanya. Nakaroon ng mga aldaw. Kalpasan na. Intan to nag-check-in. Namintalo manong nemi nga pinugusto wakisuna. Kaditi may isang aldaw manong nemi sapsapulit sa cellphone ko. Nang, nakita sa cellphone ko? Katahan. Kapanan na yan. Nap na pa naman kami drabi. Nag-inom kami ka na kinibarakadak. Kaya din tulod-tulod na ka. Nalipatak nga ta. Naragrig ko nga ta. Sus. Sinapol ko na kinibarakadak manong naming sa lulsud ko kadakwa doon sa din ayan ti cellphone. Are, nakabulsamat kang kaedi. Numanin irwar mo. Ilaslastog mo. Yan nakit-kita. Haan pare. Damat cellphone mi, baka nanong kumat sa cellphone mo, daan. Makalawas manong nemi, nga awan ti cellphone ko. Idi, taimay amis mo ni Rusa dito'y balay. Nagtugtugtug manong nemi. Damok agit, karubalak. Idi lokat ko tirido manong nemi, ini, kikto taki di manalpa ak manong nemi titungpay tirupa. Ay, sabi kitong baka. Ayok ka. Isublin di kinintid ko king ka.
Isublin, nag-intend ko king ka. Anong name, inirigip ko nga dagos tirida. Nagit pagsawsaw, anak mo, titilo. Anong name, pimampanaw ako nam, nagnakit ko sino. Isak maten tinong tan ni nanang manong name, di sumang petak, dalagis iskandulo kano ni Rosa. Isusapo talaga, sarsarakam. Kasta ti kayat mo nga pag-asawaan, nga sawaan. Iso nga rin nga, jak kayatin lang. Kapat talaga nga damading ang ugali na. Nauyong. Umanayin, nag-iintend na kanya, shopping na. Baglagid din ta. Ngayon nukas pagarigan ta na singpit kumananang. Okay, iso na. Tada kwarta na. Manong name kaya't idi ni Manang Rosa nga sinubyanan kami ado nga pangay ayon. Ngam ka sangkong nga sinubsublyan man. Ngam ka di, yung karigatag matlang tinagsapol di trabaho man. Nakakasapulak matlang tinalaglagan nga trabaho. Wait, isa manong name nga pag farm supply iti nastrikak. Nalakalang hangaslat construction nga ilerjik ko manong name iti angot semento. Inusar ko madlang manong name iti da kanya kapigsa tapno ni kastagata adam madlang nga pangwartaak nga itad kong itulong kininanang kinikapsat ko. Nga maging kakarig ito manong name kalpasan kinimanang Rosa nga balo nga nakarelasyon ko. Awang pa iti makuna may kapat nga babae iti biyag ko. No pa ada sir patik manong name estudyante. Barbaring ko na ka. No kayat nak ni Eva. Ganda na graduat. Wine. Kat nukas pagarikan, takayat nak to ni Eva manong nemi alin siguro ng isunto ti paay na po Diyos kakagasat ko. Iti masangwanan. Dito nga ron manong nemi iti padas ko mayat kasli iti kalmanlay nga napasamak. Manong nemi iti nagbaling nga relasyon mi iti nauyong nga balo. Napintas kumamit no saan nga nauyong. Tawari balo. Kat napintas mo't manong, sakit damat kwartana, agbalinak ko ang anama ay tidad na na. Ngamtsak maanusan manong tikas diyang kinauyong na. Tuwing nga agyaman nga bagayam mo, Aldong. Thank you ka Aldong, iting ka panang isurat, iti pagkasaritaam. Kaya thank you mat kada kita naruway nga nagbuya.